Sir. Good morning mga besh! Welcome back sa aking channel. Ang gagawin natin ngayong umaga ay magpe-prepare kami sa pagluluto. Ito ay tortang po siya, pero pag naluto po siya, hindi talaga malasahan yung gulay. Pag natikman na po siyang tortang may halong giniling, pero wala po talaga. So, samahan niyo ko besh. Papakita ko sa inyo kung paano siya gawin at sana may matutunan po kayo sa gagawin namin. Gagawa po tayo ngayon ng sausawan kasi mas maganda po talaga siyang i-partner sa suka, may sili, sibuyas, bawang. Tapos, may natira kasi kaming pipino. Ayan. Kaya isasama natin. Grabing tawis. Makainit sa A few minutes later. Ayan, lagyan natin ng pamintang buo. Ayan, tapos lagyan natin ng asin. Ayan, sarap na yan. Lamig kayo! Ayan mga besh, tapos na po tayo sa ating pagluluto ngayon. Sana po may natutunan kayong bagong ideya, paano magluto ng mga gulay na hindi naman siya talaga halatang gulay pag nakain na, lalo sa mga anak mo. Kasi yung ibang anak natin, diba, ayaw nila ng gulay. So, i-try nyo po yan para ganahan naman silang kumain. Salamat sa inyong bye-bye! At keep on watching na lang po. Tapos like, share, at saka comments. Kung ano na kayong gustong sabihin, suggestion. Maraming salamat! Stay at home! I wanna hear you sing it.
mama, don't stress your mind. We come